Sa akin hindi. Good morning. It's almusalan time. So bago tayo sunduin na aming service, kain na kami. Ayun sila. Sa aming kainan. Hi. Yes. May bulad oh. May bulad. Ano ini? DBL. Ha? Okay, I love that. Puso? Ayan, sa akin yun. Tsaka egg. Anong TBN? Sa Diyos, langka. Ah. Bango. Ano to? Bukas na. Bukas na. Tandaan na. Barubo, dalas tayo. Sa sunod. Bilang, no? Bilang. Oriental. Barubo. Milky. Ang sarap ang kalan mo. Barubo rin. Oo. Tuboso. Tuboso.
Yan ang banda yung bracket mo kasi hapon pa lang yun. Alis na kami ni punta na kami sa next destination. Dito muna kami nag-overnight yung gabi. Sa Pleasant. Dito kami sa Pleasant Travelers. Tapos nilipat na kami sa biyahe na kami papunta ng Isabela. Isabela. Ando kay Brian? Oo nga pala kasi meron siyang 200 pesos worth na ito. Kunin ko na. Dito na yung aming service. Di ba tayo meron ang bago namin hotel. Challenge! Andiyan na sila. Ay, hello po. Isa siya laman ng van namin. Feeling ko friend ano to. Hintayin lang natin si Brian. Ang tawag po sa inyong festival is Panaad. Kalalag. Yung nag-get. Tapos from here to Isabela, mga ilang hours po. Guwapa mo ni Brian. Ay. Halika na, okay na. Ayusin mo yan. Pag wala, ikaw talaga. Guwapo pa naman. Kapag kinakailangan. Hello! Pakaayo eh. Challenge! Ito. Saan tayo magla-lunch? Halak. Gusto niyo ba seafoods? Seahorse. Seahorse Kahit ba? saan. Kahit saan pa. Sige po. Pwede kayo. Yung rate ko sa inyo, Wala ka namang allergy, di ba? Ginas tayo, High blood Ginas. lang. Seafoods. Ay, blood ang bulo. Kain daw kami muna. We're here na sa Isabela. Saan po? Hi po. Ayun. Hello po. Ang ganda. How are you po? Saan? Sa taas? Ang cute ng tiles nila. Ang ganda. Wala pala. Kinesta. Lutubuan niyo eh. Wala eh. Shit, kasi na, mga anit na lalaki. Gawin natin ito yung mga yan. Ang ganda ng lugar. Ano pala eh. Thank you po. May usihan sila, oh. Bawal nyo. Sa terrace. Uy, namulaklak pala to. Pero pwede siguro doon. Baka may upo. Isa ba pamulaklak? Okay na. Diyan ang daan o dito? Ito. Sabi ka rin, Leia. Oh. Diba? Tanaw na tanaw namin ang tubuhan. Ako rin eh. Hindi mo na akong chinelas. Flag up. Ay. Wow, social na. Tara kami ka rito.
Yan magiging... Baka naman pwede tayo magpaalam ng channel natin mag-yosi. Kasi nakakapagod na ng bumaba. May nakalagay kasi. Basta wag dito sa loob. Ay, ano? Ay, sandali. Sama muna ako sa kanila. Ha? Pupunta, baka umalis eh. Bibili ng slipper sa labas. Ah, kayo po pala yung kumuha. Sila po yung kumuha kay Brenda. Yan. O ako rin. Gamot na Simdex. Para, Parang, ano na yan? Parang siyang bioflow. yung Simdex. Para lahat ng ubos yung ball. All in. Sakit pa kasi. Sakit, Puso. Sakit ang puso ko. Dahil sa iyo. Poldo, poldo, poldo. So we're here na po sa Isabela, Ano? Kaya ko. Bacolod. And, Gusto mo ako tripan? Kaya ko. hindi kita pinagtitripan. Ikaw lang naman tong... Poldo, poldo. Tsaka wala akong ano Sakit doon. ang dibdib ko. Dahil sa iyo. Poldo, poldo. Ang init-init na ganyan ka pa rin ng ganyan. At least ako mainit yung pagmamahal ko sa kanya. Siya lang malamig. Oh, sana napapanood mo to, ha? Mamaya panoorin nyo kami rito, mga Ano mo taga-Isabela, na? Bacolod. I-share mo na lang yung link sa kanya. Kung sakaling yung mga single dyan, kawawa naman tong friend ko, You should add. nananawagan ako. Mahalin nyo naman po ang kaibigan kong oso. Babait naman po ito. Bang! Tumatahol na. May nakita pa naman tayo mga bamboo. Yun ba yun ang pagkain ng mga oso? Ay, ready na yung food natin. Kakain na kami. See ya!